Ayan. Hindi ba yan? Okay lang yan. Narout subang sige yung clock mo. Ito yung na-route. Bilis mo. Sa pag-aanot? Ayun. Aray. Hindi pa tapos ang pag-aanot? May game 3 pa. Kuya, itong remote niya baga. Open. Di dati itong hilang ka to, na-route na dito dito. Natawaban ka kang referee pa din pag ano ka ba? Mas matatahuban mo yan, oh. Kaya yan, sir. Sorry. First fight. Alright, here we go for the first game. Basket 2. Number 20, net 1. Number 15 na. Double shoot. 10 codes yan, 5'9". Sa 10 codes yan. Sa radyo yan sir, sa radyo. 7464, 10, 5, 10, 8, and 1, 2. 14. Ano, pero ano? 14. Keeping a ball. Ball ko kung foul. Report niya. Number Ang kusang mo kaya. 3. 4-5. Ito ko rin. Ito yung nakasot lang. Ito na, hindi din. Number 2. 2 may 0 to. Laya, baka lanta ka tayo. Laya. Makukum ka na. Level 6. Anong camera app yan, ya? Yeah, di mo ginagamit sa stock na camera ka na ito? Stock na camera ka na ito? Stock na ito? Itong ano? Ito, itong putang shirt. Anong stock pa din? I mean, itong ano, ilang? 10-7. Okay ba? Ano yung soft dish? Ayaw, isa na yan.
I-update na. Naabo. Si 16. Ayaw yung 16 yan. Parang palan kayo ng kakalawan sa ilang camera. May pa nga rin napipix, malagputan. Kaya, 12-7. Fourteen, 7. Tama. 16-7. 5 minutes, 44 seconds. 26 na? I always 26. ayaw. Kalakaw. May bagong tick. Ito sila, pag-update, may bagong kachat. Eighteen, 7. Dito nga po lang ng hard style. Kumakaldog ko. Ang gatong polling din namin yung bago sulit ko. Sama kaglag. Mahal ko ito nga. Pare-pare laban. Pero dyan ko puro na. Babalik ko. Babalik.
13. Hindi ka ako ay. Ano, kapatid hasa mo. Ang sinipin. Sabay hugot pito ay. Hindi ka ako. 27, 13. 27 ka, sir. Ayun. 29, 13. Baliktaran. 31, 13. Bingo! One minute, 47, 43 seconds. Pasa man lang. Balik mo lang normal. Pwede pwede balik. Paano mo? Paano mo? Pink ball. One minute, 27 seconds. Basket. 33, 13. One minute. Lost. 1 minute. 50 seconds.
Pag yan nagaba, mayo kita sa second game. Kaya mag-club ang bola. Club ang bola. Yun. Yan. Travelers. Paano to? Paano to? Kasa. Kaduang step. Tapos nag-abad ko. Bako may gather na itong 1-0-1 to na 80-0. Dito mo ako kung zero step ano. Stop kaya. Yun. Pero kung dinirection niya, Uy, stop. 39, 19. Ang ako ng stop. Forty-one. 19. kaya mo inaaraw mo kung board na ka. Pag-cross tayo. Ito na kang matapat. Yun ako na oras para kung lumit tayo ang net. Bakit kayo nagkaamag ka rin? Kung parang lumit tayo ang net. Basket. 41, 21. Ito, kanak lang ng kapsor. Ulat lang ako, tinauna. Ito sa Capitol lang siya. Sabi ko niya ayaw. Ang mataga lang naman, pagpagkain. Ano yun? Nabagang naman sa ano? Hindi namin ano, natigyan ako, dinaragdag na. Yun? Masaya ka na. Mario. Ano puro bardo? Ito lang mga ano, mga bata ano. Ang budget na po. Consultant talaga si Alde. Kaya ang inaayos. Tira na. Nalaman ko yan. Kaya naisip ko ako ng kamsor hayop na yan, albay na yan. Ako na homegrown. Hindi, bali, pabigol na yun. Hindi natin sa Tokyo. Isinit na ba? Hilaw tindahan, may sa Gatbalugan. Kamsor. Laban naman. Kalaban mo na lang yun. Itong sa kanya. Ang bilya, tagatong siguro. Forty-five, 23. Braga, Ismael. Sabi ko na ano, number 10. Sabi ko yung baga. Kaya pag-pagpagpag. Kaya number ko baga to. Kaya ano ko na yun, sa internet. Nakadalan ka na grammar ng ano? Dahil series na course mo. Madaya yan sa Ligaspi. Time out pa rin siya. Ha? Skip time out. Madaya yan sa Ligaspi. Maadalan ako dumaan. Baka. November 15 yan. Ikaw at sinabot ka na iba. Kalaban. Iyo. Kalabaw ng Isabela. Baka makadalan yan. Ayaw, time out. Kaya kung ano, tatawan akong VIP. VIP ticket. Orange and Bill. Sa council ko lang. Pagka ano. Then, mundo kaya. Ano ko ang luksyon yun? Pero mga 1 foot ang labang kamot sa ano. Sa 46, 25. 46, 25. Time out ka, ma'am. Time out! 48, 25.
picture tayo. Ano makainin daw mga kabrato? Malala. Trabaho tapos mo rin pagkabangko, mapinto na ilo. Ano daw kung sinturahan sa mga para ano pa gusto ko nung i-highlight tapos ang look ko nung labaw sa Kalaban, ano? Baliktaran! 52-25. Change favor. ano mo pa sa sports meet. One side mo lang walang liwan mo nila 150 ka ito na zero two. Big.
seconds. Nasa ko ba? 40 seconds. Pala, ay sa muna nag-delay mo pa tayo delay. Pero kung maka-delay. 30 seconds. Tang! Ano nagsasabi niya? Balik ako 2020. Grabe yung setback ko. Kaya, ang problema rin, kasi nilakot ng sila dahil lang pang-lang mo talaga. Gawa yung pang-lang. Para mag-iwan ka sa bawat intention, kalabang ka, ay Diyos ko ng pagkato, bawat intention sa pinito, talaga. Tuwa, pinakawasan pa kami ng itong Islam style sa Rally Road.
Tapos yung tipo pa. Ilan. Wala tayo. Pag na-save mo ka mo. Bari yan tayo. 80, 41. Tapos pala dito. Sabi pa kayo. Ito. Tira na sa restore mo. 3 points, number 18. Tira na sa restore mo. Ha? 42? Ito lang po. Sinundiyan. Kaya ako din ay sayang mga kung pili. 5 minutes. Por. Four minutes. Pagka ano highlight, Kasalan kayo ni Kuya Mark. Parang ibuan na ilay. Parang yung paglaroon lang edit mo ito. Oh no. Oh no, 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 no. Tapos pa rin ito ka. Posta. Solo ka. For 8. 8-6, 4-8. Lingguan. 8-9, 4-8. Nine one, 4-8. kaya nga rin ako sa muna. Yung takot talaga. Yung mga Two minutes. itong kaputa talaga. Tapos,
Highlights ay. Highlights ako lang. Beto na tira mo. Kamusta pa? Number 7. Ay, 77. Headquarter ko lang yan. 20 seconds. Kubanan na nga yan. Balik na ng picture. Saan ba? Madali umag yung Malapit piso.
Yan. Video, editing, saka film ang madami. Anong tubad? Anong tubad dyan? Next year ito. Okay? One minute 46 seconds. 140. Four points. 2 points total. Paano pala ba hindi sa backcourt? 5 points. One minute! Fifty seconds! 40 seconds! Dance. Karawat pa. 30 seconds! End of the ball game! Winner! SE Game Board!
Naman. Sino na lang ini yung primo? Primo, sino na lang yan primo? Primo! Ya, badawgon ka mo. Badawgon ka mo. Mga may estudyante na ng nindo yan kalaban nindo. Silton. Silton, nakali. Ito. Sige. Sige, Silton naman. Yeah. Ano yan? Sige, sige. Oh, Mike. Ikaw. Purna. 4-3 na, 4-3. Lock pa. Basket 1. Diba? Ito naman. 5-3. Ikaw, Tinay. Oke. Ini mau bak-bak Yun eh. Puno pa ito Ay, oo. Pero standing ang precious. Once, 3.
15. 15-8. 15-8. Yung sa bilyar, harang. Three minutes, 20 seconds. Eight and 10. Twenty 10. Last game na. Twenty-two 10. Coach, pasab ka. Tira. 14. 14 22. 24 na, 24 na. 24. 26-14. 1 minute, 15 seconds. Nabiri. 1 minute. Fifty seconds. Forty seconds. 30 seconds. 20. 10.
Bakit? 18, 31. 18-31. Basket count. Ayan pati, nakakaralaog yan yung as ano, they may mga record ex varsity. Iniduwa si Lance, ini si Curioso, mga ligang labas lang yan, mga taga San Felipe yan. Import yan sa ano, import yan pa din sa Tigalay pag sa matira may hapon ng dati. Kampiyon yan din. Thirty-seven, 18. Ano siya mga taga-naga? Ha? 20. 20 na dyan, 20. Tres lang, tres. Three points to? Yo, 3 points. Tres yata? Pangit ang puta.
score mo, Mike? Tira, score mo. 48. 48. 20. Basket count. Ay, napanood yan, laban ng 45. Yeah. Basta may hanggang sa 2 yan. Hanggang 2. Kahit ang bumaban pa. Basket. 51. Ako na akong paligis-punsalan. Sa grupo ngayon, akong paligis-punsalan. Ano? Sinuno, ni punsalan. Noy. Pero sa'yo, Mike, 50 ano? 55. 55. 20. One, two, three. 23, 55. Takdak. Two minutes. Point. 58, 23.
Bakit? May free wifi dito ulit. Wah? Ano po ulit ng wifi ni King? Ano ng wifi ni King? Tangin ng lapa. 66, 28, ay 30. Oh, yung isa yan. Yung isa yan. Isa. 30. Tinta. Face to face lang. Basic? Ano kaya pala basic? Yung banyak. Lata.
Enter ano? Enter ikot. Wala raw enter siya, no? Dahil naayos ako baka lang nagkita. Marami siyang subanggi. Ito naman yun, no? Alam mo. 8-1. 81, 36, 4 minutes. Lang! Saan mo? Ha? Hindi na yan, last ball na lang yan. Saan mo? Ha? Isay? Forty-one, 87.
20 seconds! Thirty! Twenty! Ten! Five! 29 na. Pira sa'yo mo, Mike? 26. Pira ang score? 26. 26. 102. 102 na. Nag-3 point naman yun lang. Duwang 3 points. Sunudan. Duwang 3 point yung sunod, Mike. Reply by number 28. Ito. Ito na. 24. 2 points. Baruit. 109, 109. Hilo. Basket, Tagino. 111. Tatlong 1. Pumuputok, 45. Foul! May total score. Basket yung laro na. Ayan o. Taro lang. Tumayo. Ayo, ano.
$113. 45. $119. 49. Yang ano yan, oh. Yung tulong yan, puro yan na sa trabaho. Flat control pala rin. Yun yan, si Curioso. Kaya padago siya dumaan. Ano? Ano dyan? Kaya alat. Ito. Yung sa pula. 7. Yung duwapan niya sa baba. Natuhod pa. 21. 121. Pinabat mo nga. Bakit hindi na ako na yung pinambakas? No? Foul na. Foul na. Dak. Yan. Ito ba dinis na 24? Last 2 minutes. Ba't ito? Ba't ito, Roy? Kaya basket.
Last 1 minute. $50. 43 seconds. Yun. 10. Maniki, oh. Maniki. Tapos pala ito. Para masarap.